ako naman, yung statement naman na yon is but understandable. Pwede namang magbago ang isip ng tao, no? Basta tama yung explanation. Kasi alam mo, Michael, Ina, sa politika, bago mo buksan yung bibig mo, kailangan pag-isipan mo muna mabuti. Kasi baka, hindi lang si VP Lenny ang medyo kailangan mag-isip ng mabuti dyan sa LCAC na yan. Kung hindi, pati yung mga senador na di umano'y dinefund yan at dinistribute sa iba't ibang ahensya yung pondo. Kasi whether we like it or not, especially at the countryside, and the problem really is dito sa Metro Manila, yung kasama natin sa Metro Manila, hindi na karamihan diyan, hindi naman talaga nakakapunta doon sa mga liblib na lugar, no? Hindi nila nakita yung sitwasyon. Pero maraming mga Pilipino na botante itong mga ito, nagsasalita itong mga ito, naramdam nila yung alam mo yon, disadvantages ng patuloy na insurgency, no? Sa countryside. And so therefore, it's but understandable that it's a popular program. No? Pero pag sinabi mong popular program, hindi naman ibig sabihin wala nang habas ang paggamit o pag-implement ng programa. Kailangan tingnan mabuti yung programa. Sa madalit sabi, again, dapat objective yung mga politiko natin dito, whether senador o hindi senador. Tingnan mabuti, maganda ba itong programang to? Maganda ba yung pagpapatupad? Parang yung anti-destructive driving law lang yan. Maganda pero nung ni-implement na, medyo sablay. No? So, dapat na tingnan natin dito. So, siguro yung ganong turnaround, nakita ng Vice Presidente na medyo kailangan palang pag-isipan ulit. Pero yung explanation, yun siguro yung gustong tanungin ng mga kasama niya. Dati-dati, opposition ka pero biglang cambio ka. No? So, kailangan ma-explain mo ng mabuti. Siguro kung ma-explain ng mabuti, yun ang tanong.